Alejandro! Anong dahilan nagwawala ka? Bitiwan mo ang itak na yan! Mag-usap tayo ng maayos! Huwag mo saktan ang asawa mo! Isipin mo ang iyong mga anak! Huwag kang mangialam dito, Kapitan Amado. Problema namin ito. Matagal na ako nagtitimbis sa babae ito. Matatahimik lang ang kalooban ko kapag namatay ito. Ano kalokohan ang pinagsasabi mo? Papatayin mo ba ang sarili mong asawa, ha? Makinig ka sa akin. Kung ano man ang hindi ninyo pagkakaunawaan, ay pag-usapan natin ng maayos. Huwag mong dadaanin sa init ng ulo! Kalokohan yan. Wala nang dapat pag-usapan pa. Panoorin natin kung paano kung pupugutan ang ulo ang babaeng ito. Tio Amado, parang nawawala na yun sa sarili niya eh. Nababaliw niya ata yung taong yan. Tingnan mo yung mga mata niya, nanilisik sa galit. Talagang hindi na siya nagbibiro. Papatayin niya talaga yung asawa niya. Sige, kukunin ko ang atensyon niya. Gumawa ka ng paraan para makalapit sa kanya at magaw ang itak. Papatayin kita, walang iya kang babae ka. Tatatarin kita ng pino-pino. Huwag, Alejandro! Huwag mong patayin ang asawa mo! Huwag! Mayroon talagang mga taong mapupusok. Ang mga espesyal nilang kaalaman ay ginagamit nila para sa kanilang mga pansariling kapakanan. Wala silang pakialam kahit makapanakit sila ng sino man. Ganyan po ang aking naranasan noong ako ay magbakasyon sa aking tiyuhin na Kapitan del Barrio sa isang baryo sa Aklan, Sir Jupiter. Ako po si Rodel, isang retiradong sundalo. Kagaya ng iba ay nais ko ring i-share ang aking kwento. Isang karanasang nakakatakot pero hindi ko pinagsisihan dahil doon ko din nakilala ang babaeng nagpatibok ng aking puso. Ako ay 25 anyos pa lamang. Kung kayo ang tatanungin ko, magagawa niyo pa bang mahalin ang isang tao kapag nalaman niyo na siya ay nagmana ng mutya ng pagiging aswang? Naniniwala rin ba kayo sa mambabarang? Ako po, tatagad niya yung asawa niya, Tio Amado. Hindi tayo pwedeng tumungangalan dito. Gumawa tayo ng paraan. Hoy, mag-ingat ka, Rodel, ha? Parang baliw na yang si Alejandro eh. Tatapusin na kita. Walang iyang babae ka. Bago pa ako nakalapit ay natagana ng ilang ulit ni Mang Alejandro ang kanyang asawa. Tinamaan yun sa ulo at lieg. Nang makalingat siya ay binamba ko siya. Nahawakan ko ang kamay niya na may hawak na itak kaya naman nakipag-agawan ako sa kanya. Nang makita ng mga tao ang ginawa ko ay kaagad ding lumapit at tinulungan akong agawin ang itak kay Mang Alejandro. Bitawan niyo ako. Baka walang iya kayo. Mga pakialamero. Napatay mo ang sarili mong asawa, Alejandro. Kapitan Amado, anong nangyayari? Bakit puro dugo ang kamay ko? Sinong napatay ko? Hindi mo ba natatandaan ang ginawa mo? Pinatay mo ang sarili mong asawa. Kanina'y parang wala ka sa iyong sarili. Hindi ko alam kung anong ginawa ko, Kapitan. Para may kumukontrol sa utak ko kanina. Siya ang may gawa niyan. Lucia, asawa ko. Patawarin mo ako. Nawala ako sa akin sarili. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa'yo. Kapitan Amado, wala talaga akong maalala sa nangyayari. Alam niyo naman kung gaano ko kamahal ang asawa ko. Kaya nga pinipigilan kita kanina. Pero bago pa kami makagawa ng paraan para maagaw yung itak mo, ay nataga mo na sa ulo at leeg si Lucia hanggang sa mapatay mo. Hindi ako yun. Hindi ko magagawa sa kanya yun. Ang sakit tiyan at ulo ko. Ano nangyayari sa akin? Bakit ako biglang nakakaganda? Anong problema, Alejandro? Ano na naman ang nangyayari sa'yo? Namilipit sa sakit ng tiyan si Mang Alejandro at kasunod niyon ay sumuka siya ng maraming dugo.
Nagulat kami nang makita naming kasama ng dugo ang iba-ibang klase ng insekto at kulisap, kasama na ang mga uod at bulate. Buhay ang mga yun. Kaagad na nagliparan palayo ang mga kulisap. Ang mga bulate ay gumapang sa lupa. Kasunod yun ay sinabunutan ni Mang Alejandro ang kanyang ulo sa sobrang sakit. Natanggal niya ang kanyang anit. Agaw buhay na bumagsak si Mang Alejandro at niyakap ang patay na asawa bago nalagutan ng hininga. Bakit may kulisap at insekto yung sinusuka niya? Saka tingnan mo yung ulo niya, oh. Inuubos na pala ng linta yung kanyang utak. Kagagawan niya ng mambabarang. Matindi ang naging galit niyon sa mag-asawang ito. Ang masakit kinontrol niya ang utak ni Alejandro para patayin si Lucia bago tuluyang kinain ng mga alaga niya ang mga labang loob ni Alejandro. Ganito naman pala kagulo dito sa baryo ninyo. Akala ko pa naman magiging magandang pagbabakasyon ko rito. Sa unang araw pa lang, ito na agad yung nasaksihan ko. Kung magbabakasyon ka dito sa akin, abay dapat masanay ka na. Kasi ganyan talaga dito Bukod sa mambabarang, meron ding mga naligaw na aswang. Kaya dapat maging maingat ka. O huwag kang basta makipag-usap sa mga hindi mo pa kakilala ha. Baka makursunadahan ka kung ano ang mangyari sa'yo dito. Huwag ka paglalala sa akin, Tiyo. Nakalimutan mo na ba na isa akong sundalo? Sanay ako sa mga laban na yan. At kaya lang naman ako nandito para magbakasyon ng isang buwan. Alam ko naman yun, Rodel. Pero tandaan mo ha, iba ang labanan dito. Iba ang laban sa gera. Doon sa gera, taong may baril ang kalaban. Pero dito, taong may kakaibang kaalaman at kapangyarihan galing sa kadiliman. Albularyo naman kayo Sa palagay ko naman, mapapairam niyo ako ng proteksyon sa aking sarili, di ba? Sige na. Mag-uutos na lang muna ako sa aking mga tanod para may pumunta sa munisipyo at Purenaria para makuha tong bangkay ni na Alejandro at Lucia. Pero sa palagay niyo, Tio Amado, sino bang mambabarang na nagalit sa kanila? Ay nako, yan ang mahirap sa ganitong labanan, Rodel. Hindi basta-basta malalaman kung sino ang iyong kalaban. Ang mga mangkukulam at mambabarang ay tuso at malupit. Mahuhuli mo lang sila kung matatalo mo rin ng iyong kaalaman sa panggagamot. Sayang, kung nalaman pala agad dati na nabarang na si Mang Alejandro, baka maaaring makagawa pa tayo ng paraan para magamot siya. Oo, pwedeng ganun na mangyari. Pero malupit ang mambabarang na pumatay sa kanila. Huwag ka na mag-usisa pa. At tagala mo na lang sa paligid ang iyong paningin. Dahil madalas, ang mga mambabarang nagpupunta rin sa lugar kung nasaan ang binarang nila para tiyakin talaga na patay na yon. Huwag kang magpapahalata ha. Kasi tamang hinala ang mga yan Kapag sa tingin nila, parang may alam ka sa lihim nila, kagad na silang kumikilos gamit ang mga malulupit na insekto. Bigla akong napaisip sa sinabi ni Tio Amado. Kung ganoon nga ang ugali ng mga mangkukulam at mambabarang ay mapanganib pala talaga ang maging kaaway ang kagaya nila. Napabuntong hininga ako. Matapos ay napatingin ako sa mga taong nasa paligid ko na kanina pa pala ako pinag-uusapan. Pinilit ko namang ngumiti ng bahagya sa kanila hanggang sa lumapit sa akin ang isang matandang babae na may balabal na kulay itim. Magaling ang ginawa mo, Amang. Mabuti naman at naagaw mo ang itak ni Alejandro. Kung hindi baka marami pang tao ang nasaktan niya. Oo nga po Sayang lang at nataganan niya yung kanyang asawa bago ko naagaw yung itak. Sana nailigtas pa siya. Parang sobra naman yata ang galit ng mambabarang sa kanya, Tingin ko ay malaki ang kasalanan nilang dalawa, hindi ba? Ako, hindi ko na po alam Kasi hindi naman ako taga rito. Kakarating ko lang din po para magbakasyon kina Tio Amado. Aba kung ganun, pamangkin ka pala ni Kapitan Amado. Saan ka ba galing? Opo, taga Masbate ako. Nagbabakasyon lang ako dito.
Nako, mag-iingat ka, Amang. Parang nagkamali ka ng lugar na pagbabakasyonan. Hindi ka kasi matutuwang tumira dito dahil hindi dito tahimik kagaya ng iniisip mo. Dahil sa mga ganyang pangyayari. Hindi kita tinatakot ha, pero nakita mo naman ang nangyari ngayon. Nga po yung sabi sa akin eh. Kaya nga sa palagay ko, hindi rin ako magtatagal dito. Naputol ang pag-uusap namin ng matandang babae nang lumapit sa amin si Tio Amado. Nalaman ko na yun pala si Aling Aning. Kagad din siyang nagpaalam kay Tio Amado dahil mayroon pa daw siyang bibilhin sa talipapa. Habang palayo siya ay tumingin pa siya sa akin at ngumiti. Nakita ko na sumunod sa kanya ang isa pang babae. Saglit silang nag-usap. Hindi ko narinig ang usapan nila pero panay pa rin ang tingin nila sa direksyon ko. Nagtawanan sila bago naghiwalay. Anong tinitignan mo dyan? Si Aling Aning at yung babaeng kausap niya. Panay ang tawanan habang nakatingin sa akin. Tingnan talaga dito. Kapag may bagong muka, kinikilates nila. Titignan mula ulo hanggang paa. Oo nga, Tio Amado. Hindi ko alam kung napupugian ba sila sa akin o iniisip nila masarap akong pagkain eh. Pwede namang parehong tama ang iniisip mo. Ay kaya halika na sa bahay para makapagpahinga ka na. Nang lumakad na papunta sa kanyang bahay si Tio Amado ay sumunod na ako. Pansin ko pa rin na ang mga taong nadaraanan namin ay nakatingin sa akin. Kaya naging magalang naman ako sa kanilang lahat, lalo na sa mga matatandang nakakasalubong namin. Hanggang sa makarating kami sa bahay niya, saka lang ako nakahinga ng maluwag. Ngayon ko lang na naisip ka pala, Chong. Mas mahirap ang sitwasyon dito kaysa sa gera. Sa gera kasi, kilala mo ang mga kalaban mo. Dito hindi. Tanggapin mo na yun, Rodel. Ang mga mambabarang at aswang ay sanay ng gumagala-gala dito kahit araw. Sinanay nila ang kanilang mga sarili na makipag-usap sa mga taong kaharap nila. Para hindi mahalata na sila ay mga aswang o kaya naman mambabarang. Sila ang pasimuno ng kaguluhan dito. Dalawang grupo na hindi magkasundo. Ibig mong sabihin, Tio Amado, gera ng mga aswang at mambabarang? Gantihan pala ang nangyayari, Tio Amado. Ang hirap naman pala ng ganyan ng sitwasyon, ano? Hindi natin sila basta makilala. Oo, mortal na magkaaway ang mga aswang at mambabarang sa bayang ito, Rodel. Kaya lang mahirap malaman kung sino ang mga aswang at sino rin ang mga mambabarang. Dahil marunong silang magtago ng mga lihim nilang pagkatao. Oo, ganun nga. Kaya minsan nadadamay ang mga inosenteng tao. Kasi ang dalawang panig na yan may parehong mapaghinala. Lalo na sa mga bagong muka dito na kagaya mo. Minsan isipin nila na baka kalaban ka. Kaya sila ang gumagawa kagad ng paraan para patayin yung tao. Minsan talagang ordinaryong tao lang pala. Napapatay ng walang kalaban-laban. Ay naku, kawawa naman. Nadamay sa alitan nila. Kaya pala halos matunaw na ako sa mga tingin ng mga tao kanina. Pero teka, bakit ikaw, Tio Amado, hindi ba magagamot ka? Ibig sabihin, may napatay ka ng mambabarang. Sigurado ako may napatay ka na ding aswang. Bakit hindi ka nila pinag-iinitan? Diyan ka nagkakamali, Rodel. Dahil ang totoo, isa rin ako sa naipit sa dalawang grupo na yan. Dahil kapag may kababaryo ako na naging biktima nila, abay ako ang gumagamot. Natural, galit sila sa akin. Pero alam kong kontrahin ang pamamaraan nila. Kaya hanggang ngayon, buhay pa talaga ako. Ibig po bang sabihin, ay mga aswang sina Mang Alejandro at Aling Lucia? Kaya ganun yung ginagawa sa kanila ng mambabarang? Yun nangyari dyan kina Alejandro at Lucia. Walang nakakaalam kung ano ang motibo sa pagkamatay nila.
kung bakit sobrang galit sa kanila ng mambabarang na yon. Kapag may namamatay dito, samot-sari ang sinasabi ng mga tao. Kanya-kanya ng opinyon at kwento. Ngayon alam ko na ang sitwasyon dito. Kaya nakahanda na akong tulungan ka. Hindi ako aalis hanggat hindi natatapos ang problema mo rito. Napangiti si Tio Amado tapos ay pumasok sa kanyang kwarto. May kinuha siyang baul sa ilalim ng papag niya tapos ay bumalik siya sa akin. Inilagay niya sa ibabaw ng mesita ang maliit na baul at kinuha doon ang isang medalyon na yari sa pinagsamang pilak at tanso. Mayroon iyong mahabang tali. Iniabot niya sa akin iyon. O itali mo sa iyong bewang. Kapag nararamdaman mong umiinit ang medalyong yan, ibig sabihin ay mayroong mambabarang na gusto kang biktimahin. Hindi ka malalapitan ng insekto o kulisap na alaga niya. Epektibo ba to, Tio Amado? Oo naman. Benditado yan, kaya maaasahan. Subok ko na rin yan, kaya huwag kang mag-aalinlangan tungkol dyan. O sige na, itali mo na sa bewang mo. Mas mabuti na nandyan na yan. Para hindi basta makukuha ng sino man. Kung ipapahiram mo to sa akin, ano naman yung gagamitin mo? Meron din ako. Nandoon sa kwarto ko. At kung panlaban naman sa aswang ang gusto mo, buksan mo yung kahon na yon. Pumili ka na kung alin doon ang gusto mo. Lahat yon ay mabisang panlaban sa aswang. Talaga oh. Maganda yan ah. Sige nga. Titignan ko kung anong pwede sa akin. Ito na lang patalim na lang ang gagamitin ko, Tio Amado. Maliit lang. Kaya pwede kong isuksok sa bewang ko. O sige, ikaw ang bahala. Sige na, magpahinga ka na muna ha. At pupunta lang ako sa barangay hall. Sige, Tio. Ingat. Nang makaalis si Tio Amado ay nahiga ako sa papag na yari sa kawayan na naroon. Iniunat ko ang aking katawan. Matagal akong nakatingin sa kisame nang maramdaman ko ang malamig na hanging dumampi sa aking mukha. Napabiling ako at napatingin ako sa nakabukas na pintuan. Natanaw kong may babaeng mahaba ang buhok ang dumaan doon. Bahagya siyang lumingon sa akin bago tuloy-tuloy na naglakad. Bigla akong bumangon at lumapit sa pintuan tapos ay lumabas ako ng kalsada. Nasaan kaya yung magandang babae na yun? Parang bilis naman yung maglakad. Nawala ka agad. Naku, di naman ikaw yung gusto kong matanaw. Bakit ikaw yung nagpapakita sa akin? Umalis ka rito! Su! Ako naman umalis ka rito. Hindi ako natatakot sa iyo ha. Pampo! Uy! Umalis ka dyan! Anong pampo? Pampo? Ibig sabihin nun, pampulutan. Yun ang tawag namin sa mga aso eh. Hindi pampo ang pangalan niya. Bruno, tumigil ka. Kanina pa ako naghahanap sa'yo. Nandito ka lang pala. Alaga mo pala si Pampo. Yung si Bruno. Oo, kanina ko pa nga hinahanap kaya ang bilis ng lakad ko. Mabuti na lang at narinig ko yung pag-angil niya kaya bumalik ako. Mabuti naman at bumalik ka nga. Nakilala tuloy kita. Nga pala, ako si Rodel. Pamangkin ako ni Tio Amado. Ikaw pala yung sinasabi nila na pumigil sa Tio Alejandro ko. Pero sayang at di mo kaagad nagawa. Ha? Nalaman mo rin pala yun? Ano nga pala ulit yung pangalan mo? Ako nga pala si Imelda. Ang ganda mo naman, Imelda. Pati yung pangalan mo maganda rin. Parang magiging maganda ang bakasyon ko rito ah. Teka, may asawa ka na ba, Imelda? Naku, wala pa. Merong nanliligaw pero hindi ko naman gusto. Mabuti naman kung ganun. Pwede ba kitang ihatid sa inyo para malaman ko kung saan yung bahay ninyo? Grabe ka naman dumiskarte. Ang bilis at walang preno. Para kang sundalo na kapag nakakita ng pagkakataon, susugod ka agad. Sundalo kasi talaga ako, Imelda. Sa Masbate yung huling destino ko. Nasa bakasyon lang talaga ako ngayon. Talaga? Sundalo ka? Aba, ayos ah.
tama pala ang hula ko. Sige na nga, payag na akong ihatid mo ko para makabayad naman ako sa ginawang pananakot sa ng alaga ko. Salamat. Para makapamasyal na rin ako sa ibang lugar dito. Napatawa na rin ako sa reaksyon ni Imelda. Pumayag naman siya na ihatid ko siya sa kanilang bahay. Nang makarating kami roon ay niyaya niya akong pumasok sa loob ng kanilang bahay. Hindi gaanong malaki ang bahay nila. Konkreto na din yun, nagyero na din ng bubungan. Ang mga pintuan at bintana ay yari sa matitibay na kahoy. Siya nga pala, Rodel. Gusto mo ba ng kaping bigas? Sige. Kung anong meron, Imelda, walang problema sa akin. Sandali lang at papainitin ko lang. Diyan ka na muna. Sige, maghihintay na lang ako dito. Imelda, may tao. Hinahanap ka. Oh, ikaw pala, Sandro. Maupo ka. Gusto mo ba ng kape? Hindi na. Ibibigay ko lang sana itong karni. Nagkate ako ng baboy. Naisip kong dalhan sana kita. Salamat, Sandro. Ayaw mo bang maupo muna? Siya nga pala si Rodel, bagong kaibigan ko. Kumusta ka, pare? Aalis na din ako kagad, Imelda. Babalik na lang ako kapag wala ka ng bisita. Sige. Salamat sa dala mong karne. Nakita ko ang pilit ng ngiti ni Sandro, tapos ay tumingin siya ng seryoso sa akin bago siya lumabas ng bahay ni na Imelda. Nang wala na si Sandro ay ipinagpatuloy namin ni Imelda ang pag-uusap. Pansin ko na masaya naman siya habang kausap ko, lalo na kapag tumatawa siya. Talagang napakaganda niya, kaya lalo akong humanga sa kanya. Makalipas ang halos 1 oras ay nagpaalam na ako kay Imelda. Nang pauwi na ako sa bahay ni Tio Amado ay nadaanan kong nakatambay sa malaking puno si Sandro. Ngayon lang kita nakita dito. Dayo ka lang, no? Oo, kararating ko lang. Pamangkin ako ni Kapitan Amado. Bakit nandun ka na kagad kina Imelda? Teka, nanliligaw ka ba sa kanya? Makakilala lang namin. At kung panliligaw yung pag-uusapan, magsisimula pa lang ako manligaw sa kanya. Huwag mo nang ituloy ang iniisip mo, Rodel. Kasi matagal na ako nanliligaw sa kanya. Hindi mo pa naman siya pagmamayari. Wala kang karapatan sa kanya. Kung gusto mo siya ligawan, edi ligawan mo. Wala rin naman pwedeng magbawal sa akin. Lumaban ka ng patas. Kapag ikaw ang minahal, ayos lang naman sa akin . Pero kapag ako, dapat ayos lang din yun sa'yo. Ayoko na meron akong karibal, no? Hindi ako pabor sa ganyan. Kung hindi kita makukuha sa pakiusap, dulumpuhin na lang kita. Nagulat ako nang bigla akong sugurin ni Sandro at sinuntok. Tinamaan ako sa mukha. Nahilo ako sa lakas ng kamao niya. Ganoon man ay kaagad akong nakabawi. Nang muli siyang sumuntok ay sinalag ko. Sinuntok ko siya ng 2 ulit sa mukha, kasunod ang isang malakas na tadyak. Tumumba siya. Nang lapitan ko siya ay nagulat ako na mabilis din siyang makabawi. 2 suntok niya ang tumama sa sikmura ko. Matibay ka din pala sa mano-mano . Sige, ituloy na natin to. Dudurugin ko ang mga buto mo. Huwag mo akong mamaliitin. Alam mo, sanay ako sa labanan. Halika, lapit ka. Sandro! Rodel, ano ba? Tigilan nyo nga yan! Huwag kayong mag-away! Wala akong kasalanan. Inabangan niya ako dito at kagad na sinuntok niya ako. Wala akong magagawa kundi pagtanggol yung sarili ko, no? Dahil matigas ang ulo mo. Sinabi ko na wag mong ituloy ang plano mong panliligaw . Ayaw mo naman pumayag. Tumigil ka, Sandro! Sino ka para kontrolin ang buhay ko? Wala kang karapat ng pigilan ang sino man na gustong manligaw sa akin. Hindi kita asawa. Hindi kita nobyo. Pero mahal kita, Imelda. Ako lang ang totoong nagmamahal sa iyo . Pero hindi kita mahal.
Noon pa man ay sinabi ko na sa'yo na para na lang tayong magkapatid. Hindi kita matatanggap. Uy, pero bakit? Ano pa bang kulang ko? Ginawa ko naman ang lahat para mahalin mo, Imelda. Hindi ako papayag na dahil lang sa lalaking to, tuluyan ka nang malalayo sa akin. Igalang mo ang desisyon ng aking anak, Sandro. May kalayaan siyang piliin kung sino man ang mamahalin niya. Kung ayaw niya sa inyo, umanap ka ng iba. Hindi ka rin naman magiging masaya sakali maging asawa mo ang taong hindi ka naman mahal. Pero kayo ang masusunod, Mang Juanito. Kayo ang ama niya. Kung ano ang desisyon ninyo, pwedeng sundin ni Imelda. Kung ayaw sa iyo ni Imelda, ayaw ko din kaya sige na, umalis ka na at pabayaan mo na sila. Hindi na sumagot si Sandro. Pinahid niya ang dugo sa kanyang labi tapos ay tumingin ng masama sa amin ni Imelda bago tuluyang umalis. Naisip ni Imelda na baka balikan na naman ako ni Sandro kaya sumama na siya pabalik sa bahay ni Tio Amado. Pagdating namin doon ay kinuha ko sa aking army bag ang medicine kit kaya ginamot ni Imelda ang aking sugat sa kilay. Noon naman dumating si Tio Amado. Oh, nandito ka pala, Imelda. Teka, magkakilala na pala kayo ni Rodel. Teka, ano nangyari dyan sa mukha mo? Opo, Kapitan Amado. Nagkakilala kami kanina. Kaso lang, napaaway naman siya kaagad kay Sandro. Traitor pala yung tao yun. Bigla na lang nalununtok. Buti na lang, sanay ako sa basagan ng mukha. Nakabawi kaagad ako. Oo nga, nabugbog mo nga siya. Pero mag-iingat ka pa rin kasi traidor ang loko na yun. Basagulero kasi. Tama si Imelda. Basagulero talaga yan si Sandro eh. Masyadong seloso kaya walang nanliligaw dito kay Imelda. Kasi lahat inaaway niya eh. Tio Amado, huwag niya ako ipare sa ibang mga lalaki kasi sanay ako sa mga labanan. Lalo na kung sa puso ni Imelda yung pag-uusapan. Lahat talaga itataya ko. Walang makakapigil sa akin na mahalin siya. Ganon? Kakakilala pa lang natin. Mahal mo na ako kaagad? Tigilan mo nga yung pambobola mo. Ba, totoo yun. Tandaan mo, kapag umibig ang isang sundalo, siguradong totoo. Sa bagay, totoo yan, Imelda. Itong pamangkin ko, hindi ko pa nabalitaan na nagkaroon ng nobya to eh. Siguro, wala pang nakita na talagang mamahalin niya. Ngayon pa lang siguro nang makita ka eh. Sus, pati ba naman kayo, Kapitan Amado? Nagkatawanan na lang kaming tatlo. Ilang araw pa ang matuling lumipas. Palagi kong dinadalaw sa kanila si Imelda kaya lalong nagkalapit ang aming mga kalooban. Ilang linggo pa ang lumipas, malapit nang matapos ang bakasyon ko pero wala pa sa plano kong bumalik sa trabaho. Lalo na nga at naging nobya ko na si Imelda. Hanggang isang gabing matutulog na kami ni Tio Amado, nakarinig kami ng malalakas na alulong ng aso at nakakabinging huni ng panggabing ibon. Pagsapit ng umaga ay nagkakagulo na naman ang mga tao. Lahat ay nakita ko na tumatakbo papunta sa iisang direksyon. Tio Amado, bakit sila nagkakagulo? Saan ang punta nila? Sa tingin ko pupunta sila sa ilog. Halika, tignan natin kung ano mayroon doon. Sige. Sunod mo ako. Sobrang namang lupit ng gumawa niyan sa kanya. Wasak-wasak yung tiyan May malalaking kagat sa leeg at kamay pati na rin sa paa niya. Tignan mo parang pinutol. Pero teka, buhay pa siya, Tio Amado. Oo nga. Haning, dalhin na natin siya sa ospital. Oo nga, Kapitan Amado. Pwede pa natin siyang dalhin sa ospital. Ruben, dadalhin ka namin sa ospital. Pero tumanggi na ang asawa ni Aling Aning. Bago pa yun malagutan ng hininga ay mayroon iyong binulong kay Aling Aning. Kaya ang malakas na pag-iyak ni Aling Aning ay napalitan ng matinding galit. Niyakap niya ng mahigpit ng kanyang asawa matapos binitiwan yun.
halimaw na mukhang buhaya daw ang sumalakay sa kanya. Tiyak akong abwak yun. Siya ang walang awang pumatay sa aking asawa. Anong abwak? Isa yung uri ng aswang na mukhang bayawak. Ginagamit niya ang matutulis at matitigas niyang kuko para makagawa ng guwang sa ilalim ng lupa para pagtaguan sakaling may kalaban. Abay, malupit din ang abwak. Kapag kauri naman nila at babae, tinatawag nilang awak. Kaya pala ganyan yung nangyari sa asawa ni Aling Aning. May hangganan din ang kasamaan ng mga aswang na yan. Magkakaroon din sila ng katapat. Sana ay mamatay lahat ng aswang dito. Lalo na ang abwak na bumiktima sa'yo, Ruben. Hindi ko matagalan nang nakikita kong paghihirap ng kalooban ni Aling Aning. Awang-awa ako sa kanya kaya umalis ako matapos magpaalam kay Tio Amado. Noon ko naman muling nakita si Imelda. Napangiti ako at kaagad na lumapit sa kanya. Pakiramdam ko kasi ay tumatalon-talon na naman ang puso ko. Nandito ka rin pala. Ano bang nangyari? Yung asawa ni Aling Aning na biktima raw ng abwak. Ayun, patay na. Hindi naman siguro abwak ang pumatay sa kanya. Baka naman nagkakamali lang sila. Nakita ko kanina bago mamatay yung asawa niya. Binulong sa kanya na halimaw daw na mukhang buhaya ang sumalakay sa kanya kaya natitiyak niyang abwak yun. Basta, hindi ako naniniwala na abwak ang pumatay sa kanya. Teka, saan ka pupunta? Uuwi na ako, Rodel. Sige, ihatid na kita. Bakit ba parang bigla kang nainis? Saka, paano ko nakakatiyak na hindi abwak yung pumatay sa kanya? Dito na ako isinilang at nag-iisip. Ang abwak kapag pumatay, sa leeg lang ang punteriya. Tapos ang kinakain lang niya ay yung puso at atay. Hindi yung ganyan na halos wasakin niya yung buong katawan. Sa palagay ko, ibang lahi ng aswang ang may kagagawan yan. Ganun ba? Oo siya, sige, huwag ka na mainis. Sama na lang ako sa inyo. Doon na lang tayo magkwentuhan. Nang makarating kami sa kanila ay nakita namin na naroon din si Mang Juanito. Nang makita siya ni Imelda ay kaagad na lumapit sa ama. Bakas pa din ang inis sa mukha ni Imelda. May natagpo ang bangkay. Asawa daw ni Aling Aning. Ang usap-usapan ng mga tao abwak ang pumatay doon. Totoo ba yun, Itay? Hindi yun totoo. Huwag kang maniwala sa sinasabi nila. Galing na rin ako doon kanina at nakita ko rin na hindi ganun ang klase ng pagpatay ng abwak. Oo nga po masyadong malupit ang naging kamatayan niya. Wasak ang tiyan, putol ang paa. Wasak ang lalamunan at ang daming kalmot sa buong katawan. Tiningnan lang ako ni Mang Juanito. Tipid na tipid siyang magsalita. Napatingin din siya kay Imelda matapos ay iniwanan na niya kami. Nakita ko na parang wala na rin sigla si Imelda. Hindi ko alam kung bakit, kaya nagpaalam na din ako sa kanya. Bumalik ako sa bahay ni Tio Amado. Palaisipan pa rin sa akin ang nakita kong reaksyon ni na Imelda. Nang gabing yon, nagulat kami ni Tio Amado nang mayroong kumalabog sa bubungan, kasabay ang malakas na pag-alulong ng aso. Tio Amado, naririnig niyo ba yun? Oo, mukhang sa gabing ito tayo ang punterya ng lokong to. Dala ko yung patalim ko. Pwede ko gamitin sa labanan sa kanila. Akin ang flashlight niyo, Tio Amado. Lalabasin ko lang yung salot na yan. Delikado ang iniisip mo, Rodel. Paulit-ulit tayong babalikan ng walang hiyang yan kung hindi natin ipapakita na kaya natin silang labanan. Saka huwag kang mag-alala, Tio Amado. Dala ko naman yung binditadong patalim na panlaban sa kanya. Maingat nga akong lumabas ng bahay.
umikot ako sa likuran ng bahay ni Tio Amado at pumuesto ako sa likuran ng malaking puno. Eksakto namang tumalon doon ang isang nilalang na mukhang bayawak nga. May mahabang mukha at malaking bunganga. Matatalas ang mga ngipin, mayroong mahabang buntot at matatalim na kuko. Kung ganun, ikaw paling abok na ng bibiktima. Akala mo sa akin, natatakot sa'yo? Talaga palang palaban ka? Tignan natin kung hanggang saan ang tapang mo! Oh, eto, asin para sa'yo. Isa kang hangal! Sa palagay mo ba, ay basta mo lang ako matatalo sa pagsasaboy ng asin? Ha! Baliwala yan kapag naalis na sa aming katawan. Kumanta ka. Dahil bubutasan ko ng matatalas kong kuko ang lalamunan mo. Sige, tignan kong hindi ka tatablan itong patalim ko. Walang iya ka, traidor! May patalim ka pala. Nasugatan mo ako! Nalaman ko kasi na makunat yung mga balat ninyo kaya inalam ko kay Tio Amado ang mga panlaban sa inyo. Kailangan ko muna kayong sabuyan ng asin para tablan ng patalim na to. Kaya ngayon, ikaw nang nasa alanganin dahil tatapusin na kita. Hangal ka talaga. Tumayo ka sa akin! Pinadyakan ako ng abwak. Bumalandra ako sa dingding. Nabitiwan ko ang patalim na nakatarak pa din sa katawan niya. Nagmamadaling tumakas ang abwak na mayroong sugat sa tagiliran. Dala niya ang patalim ko. Kagad ko yung hinabol. Naisip ko na sugatan na yon kaya madali ko siyang mahahabol at mahuhuli kaya sinundan ko siya kahit saan siya tumakbo. Pero biglang nawala sa kakahuyan. Uuwi na sana ako nang makarinig ako ng mga boses na nag-uusap. Marahan akong gumapang at nagtago sa likuran ng malaking puno. Nakita kong kausap ni Mang Juanito ang abwak na nasugatan ko. Tigas talaga ng ulo mo. Ilang ulit ko nang sinabi sa iyo na huwag ka nang mananakit ng mga taga rito. Sa ating mga kauri, ikaw lang ang hindi marunong sumunod. Pinatay mo na ang asawa ni Aling Aning. Ngayon ay gusto mo namang mambiktima rito. Tignan mong nangyayari sa kapusukan mo. Mabuti na lang at hindi ka napuruhan ni Rodel. Baka balikan ko ang lalaking yon. Hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa kanya. Kapag nawala siya, magiging akin na ng tuluyan si Imelda. Huwag mong gawing dahilan ang anak ko sa katigasan ng ulo mo. Wala pa si Rodel dito ay talagang suwail ka na. Huwag mong ipilit ang isang bagay na hindi pwede. Ilang ulit ka nang tinanggihan ni Imelda. Hindi rin kita gusto para sa kanya kaya tumigil ka na, umalis ka na sa harapan ko. Ganun ba, tanda? Pwede tinilan mo na ako ng kamamando mo. Nagsasawa na ako sa mga pakikialam mo. Tutal naman, ay hindi mo rin ako gusto para sa anak mo. Magkanya-kanya na tayo. At kung gusto mo pala si Rodel para sa iyong anak, mas gugustuhin ko pang mamatay na lang si Imelda kaysa mapunta sa iba. Pero magagawa ko lang yon kapag wala ka na. Kaya gagamitin ko sa iyo ang patalim ng Rodel na yon. Mamatay ka! Traitor ka talaga, Sandra. Wala ka kwentang nilala. Nakita ko nang saksakin ng abwak si Mang Juanito. Tinamaan siya sa dibdib. Bumagsak siya sa lupa. Lalapit na sana ako para tumulong nang makita ko ang daan-daang insekto ang biglang dumating. Nag-ipon-ipon ang mga insekto at naging korteng babae. Kaya natiyak ko na ang mga insektong yun ay ginagamit ng mambabarang. Sa wakas, na-John bonding kita, abwak. Sa palagi ko, ikaw na ang hinahanap ko na siyang pumatay sa aking asawa. Pagbabayarin kita ng mahal ngayon. Teka, sandali lang. Hindi ako pumatay sa asawa mo. Kung hindi ang matandang ito na isa ring abwak. Siya ang pinuno namin. Pinatay ko siya kasi hindi ko na matiis ang mga inuutos niya. Gusto niya na hanapin namin at patayin ang lahat ng mambabarang dito sa atin. Ayoko ng ganon. Kaya nagtalo kami at ayan nga. Gamit ang patalim ay tinapos ko ang buhay niya. Nagsasabi ka ba ng totoo? Baka naman nililinlang mo lang ako. Baka naman gumagawa ka lang ng kwento. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo ang lahat ng sinasabi ko. Kaya nga tignan mo.
Meron din ako sugat dahil sa ginawa namin paglalaban at pag-aagawan sa patalim. Higit akong malakas, kaya tinalo ko siya. Kaya ngayong patay na siya, ay tiyak na pagdududahan nila ako kapag nakita nila meron din ako sugat. Wala akong pupuntahan. Dahil iginanti mo ang aking asawa sa matandang ito, pwede kang sumama sa akin. Doon ka na lang muna sa amin magpagaling. Maaasahan mo din kami para maging kakampi laban sa mga kauri mong galit sa amin. Pero bago tayo umalis, kukunin ko muna ang tahinga ng matandang ito para simbolo ng pagbabayad niya sa ginawa niya sa aking asawa. Lumipad ang mga insekto papunta kay Mang Juanito. Di ko masyadong nakita kung ano ang ginawa pero malinaw ang narinig ko na aalisin niya ang tenga niyon at di nga nagtagal ay nagliparan na palayo ang mga insekto. Sumunod naman sa mga iyon ang sugatang ambuak. Saka lang ako nakahinga ng maluwag. Nang matiyak kong wala na ang abwak at ang mga insekto ng mambabarang ay saka ako lumabas sa pinagtataguan ko at nilapitan si Mang Juanito. May malaking sugat sa dibdib. Nang imulat niya ang kanyang mga mata ay nalaman kong may buhay pa siya. Mang Juanito, sugatan kayo. Dadali ko na kayo sa pagamutan. Sa aming bahay na lang, Rodel. Gusto ko makausap ang aking anak na si Imelda. Iuwi mo ako sa amin. Sige po, tayo na. Tutulungan ko muna kayong tumayo. Pero kung hindi nyo po kaya, papasanin ko na lang po kayo. Mabilis ang naging mga hakbang ko habang pasan-pasan si Mang Juanito. Nang makarating kami sa bahay nila ay halos wasaking ko na ang pintuan ng kanilang bahay sa lakas ng aking pagkatok. Imelda! Imelda, buksan mo ang pinto, Imelda! Rodel, bakit pa kung makatawag ka para kang... Itay! Anong nangyari sa'yo? Bakit nasugatan ka ng malubha? Rodel, bakit sugatan ng itay ko? Dito mo dalhin sa kwarto niya, dali. Dito sa kanya higaan. Wala na akong oras, Imelda. Dumating na ang oras na kinatatakutan ko. Ako ay mawawala sa mundong ito. Pero bago ako wala. Rodel, pwede bang iwanan mo muna kami ni Imelda? Sige po, lalabas mo muna ako. Itay, sino ang gumawa nito sa inyo? Malakas kayo at mabangis. Kahit sinong mambabarang ay hindi kayo makakayang talunin. Bakit nangyari to? Ang traitor na si Sandro ang may gawa nito. Nalaman ko kasi na siya ang pumatay sa mga tao rito. Sinalakay din niya si Rodel kahit pinagalitan ko siya. Hindi ko alam na mayroon na pala siyang masamang plano laban sa akin. Bigla niya ako sinaksak ng patalim. Sa ngayon ay nakikipagsabuatan siya sa mga mababara para umpusin tayo, Imelda. Yun ang ganti niya sa pagtanggit ng pag-ibig mo sa kanya. Kaya bago ako mamatay, gusto ko ipamana sa iyo. Abot siya ng pagiging aswang. Itay, alam niyo naman na noon pa ay ayaw ko nang tanggapin yan. Ayaw kong manahin ang pagiging aswang. Gusto ko ng tahimik na buhay. Ayaw kong maging awak. Hindi ka rin magkakaroon ng katahimikan, anak. Dahil ngayong kakampi na nila si Sandro. Alam na nila kung sino ang mga kauri ko. Papatayin ka nila. Kung tatanggapin mo ang pamana ko, ikaw ay magkakaroon ng kakaibang lakas. Magagawa mong protektahan ang sarili mo. Magagawa mong labanan ng traitor na yun. Ayaw ko sanang ipaman ito sa'yo. Pero ang kaligtasan mo ang iniisip ko. Paano ka na lang wala ako? Sana maintindihan mo, anak. Ang hindi alam ni na Imelda ay hindi naman talaga ako lumabas ng bahay. Doon lang din ako sa loob ng bahay nila. Nakasilip ako sa siwang ng pintuan ng kwarto kung saan sila naroon.
Nakita ko na umiiyak si Imelda habang sumasang-ayon kay Mang Juanito. Di nagtagal, ibinuka ni Mang Juanito ang kanyang bibig at humaba ang kanyang dila. At sa dulo ng dila niya ay lumabas ang batong itim. Pikit mata yung tinangkap ni Imelda. Nilunok niya ang batong itim. Pagkadismaya ang una kong naramdaman dahil ang babaeng minamahal ko pala ay tagapagmana ng pagiging aswang. Itay! Itay, huwag mo akong iwanan. Paano na ako mabubuhay kung wala ka na, Itay? Ang sakit. Ang init ng aking katawan. Anong nangyayari sa akin? Ang sakit. Bakit ganito? Rodel! Rodel! Nasaan ka? Tulungan mo ko. Ang init. Para ako masusunog. Talagang nabigla ako sa mga pangyayari na sunod-sunod kong nalaman. Nang makita kong tumatalab na sa kanyang kapangyarihan ng batong itim na nilunok niya, matagal akong nag-isip habang naririnig ko ang kanyang pagsigaw at pagtawag sa akin. Nagdadalawang isip dahil iniisip ko na magiging kagaya na siya ni Mang Juanito. Isang amwak. Pero nang makita kong nahihirapan na siya sa sakit ng katawan na naigang kagustuhan ng aking puso, tinalo niyon ang dikta ng aking isipan. Sumisigaw ang aking damdamin na tunay na nagmamahal kay Imelda. Imelda, nandito ako. Hindi kita pababayaan. Ano bang nangyayari sa'yo? Sabihin mo sa akin. Pero baka matutulong, ayos ka lang ba? Ang init ng katawan ko. Para ako masusunog. Hindi ko na kayang tagalan to. Bitawan mo ko. Imelda, lakasan mo ang loob mo. Alam ko kaya mo yan. Bitawan mo ko. Lumayas ka sa harapan ko. Imelda, saan ka pupunta? Teka, hintayin mo ako. Matapos akong itulak ni Imelda ay nagmamadali siyang tumakbo palabas ng bahay kaya naman sinundan ko siya hanggang sa makarating kami sa malawak na bukid na taniman ng palay. Patuloy na nagwala si Imelda. Galit na parang nawawala siya sa kanyang sarili. Bago pa niya masaktan ang kanyang sarili ay pinigilan ko na siya. Pero ako naman ang pinagbalingan niya. Binuhat niya ako at inihagi sa putikan. Pagbagsak ko sa putikan ay singbilis siya ng hangin na nakalapit sa akin. Kinuha niya ang aking kamay at hinatak ako kaya naman napasubsob ako sa putikan. Sa sobrang lakas niya, ilang ulit niya akong binuhat at inihampas sa putikan. Papatayin kita. Pagbabayarin ko kayo sa lahat ng ginawa niyo sa aking ama. Kung ano ang kalupitang ginawa niyo sa kanya, ganun din ang gagawin ko sa inyo. Uunahin na kita. Imelda, huminahon ka. Hindi mo ba ako natatandaan? Ako to si Rodel. Ako yung nobyo mo. Hindi ko yung magagawa sa tatay mo dahil mahal kita. Ayaw kong masaktan yung kalooban mo, no? Pare-pareho kayo. Mga wala kayong puso. Buhay ang inutang. Buhay din ang kabayaran. Kumisig ka, Imelda. Huwag ka magpatalo sa kapangyarihan na kumukontrol sa katawan mo ngayon. Minahon ka, ako to si Rodel. Sino kang impostor? Hindi mo ako maluloko. Papatayin kita. Magbabayad ka sa ginawa mo sa aking ama. Tumigil ka, Imelda. Ano ka ba? Mapapatay mo ako sa ginagawa mo pagsakal sa akin eh. Ako to si Rodel. Mahal kita at hindi kita magagawang saktan. Sa tingin ko talaga ay wala na sa kanyang sarili si Imelda. Hindi na niya ako nakikilala. Kaya nang maramdaman ko na patuloy na humihigpit ang pagsakal niya sa akin at hindi na ako makahinga ay mabilis ko siyang sinampal ng ilang ulit. At sa huling pagsampal ko ay natulala siya at napatingin sa akin. Di nagtagal ay lumuwag ang pagkakasakal niya.
Rodel? Ikaw nga ba yan, Rodel? Oo! Ako to! Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan, no? Hindi kita pababayaan. Anong ginawa ko sa'yo? Bakit tayo nandito? Gitnang bukid to Teka, hindi mo ba talaga natatandaan yung mga nangyari? Nawala ka sa sarili mo. Matapos mo malunok yung mutya na pinamana sa'yo ni Mang Juanito. Napakalakas mo kanina eh. Ilang beses mo akong binuhat at inagis. Aking itay. Wala na ang aking itay. Noon parang natauhan at nakontrol na ni Imelda ang puwersang lumulukob sa kanyang katawan. Nanlulumo siyang napaupo sa putikan at muling umiyak. Nilapitan ko naman siya at niyakap. Ipinaramdam ko sa kanya na anuman ang mangyari ay mamahalin ko pa din siya at hindi iiwanan. Umiyak siya sa aking balikat. Kasunod yun ay ang mabilis na pagbabago ng panahon. Ang maliwanag na sikat ng buwan ay nagdilim. Sinundan ng malakas na hangin na may kasamang kulog at kidlat. Di nagtagal ay bumuhos ang malakas na ulan. Ito ang palatandaan ng pagyao at pagsilang ng bagong aswang. Ang pagtanggap ng maluwag sa aking kalooban sa pamana ng aking ama ay nangangahulugan ng simula ng pakikipaglaban. Igaganti ko ang aking ama. Tatapusin ko ang mga mambabarang na pumatay sa kanya, pati na rin ang mga traidor sa aming lahi. Imelda, handa akong tulungan ka. Huwag kang hangal, Rodel. Huwag mong sayangin ang buhay mo sa isang kagaya ko lang. Bumalik ka na lang sa masbate. Doon sa trabaho mo. Humanap ka ng babaeng katulad mong normal. Hindi yung katulad ko. Nobya kita, Imelda. Ikaw ang mahal ko. Kaya handa kitang damayan sa lahat ng mga pinagdadaanan mo ngayon. Hindi na ako yung dating babae na minahal mo, Rodel. Simula sa gabi na to, isa na akong aswang. Kaya kalimutan mo na ako. Ayoko madamay ka sa magulong buhay ko. Wala akong pakialam kahit ano pang mangyari sa'yo, no? Makinig ka sa akin. Huwag mo naman gawin sa akin to. Ayaw ko makipaghiwalay sa'yo, no? Ikaw ang makinig sa akin. Ilihim mo na lang ang lahat ng nalaman mo ngayong gabi. Malalagi ka sa alanganin kung hindi mo ititikom yung bibig mo. Kalimutan mo na ako. Hindi na ako normal kagaya ng dati. Hindi na tayo magiging masaya kahit kailan. Ipaghihiganti ko ang aking ama at walang katiyakan kung ano mangyayari sa akin. Kaya ngayon pa lang, tapusin na natin ang relasyon natin. Kalimutan na natin ang isa't isa. Pero Imelda, Buo na ang desisyon ko. Kalimutan mo na ako. Paalam. Wala na akong nagawa kung hindi ang tanawin na lamang ang paghakbang palayo ni Imelda. Hindi ko maiwasan ang umiyak. Umulo ang luha ko sa sobrang sakit ng kalooban dahil sa aming paghihiwalay. Habang lumalakas ang ulan ay unti-unti na rin siyang lumalayo sa akin. Noong una ay natatanaw ko pa siya dahil sa liwanag na likha ng malalakas na kulog at kidlat. Pero nang kalaunan ay tuluyan na din siyang nawala sa aking paningin. Kaya naglakad na ako pabalik sa bahay ni Tio Amado. maraming kakaibang nangyayari dito, Tio Amado. Kawawa naman si Imelda. Abay, bakit naman siya magiging kawawa? Ano ba nangyari? Sabihin mo nga sa akin ang buo at ako'y nahihirapang intindihin ang mga sinasabi mo eh. Lalo na kapag putol-putol na ganyan. Nang masaksak ko yung aswang at inabol ko, nawala yun sa kakahuyan. Nalaman ko na hinabol din pala yun ni Mang Juanito. Nang maabutan niya, nagkaroon sila ng pagtatalo at binatay siya ng abwak tapos dumating yung napakaraming insekto na alaga ng mambabarang.
Kinuha yung tenga ni Mang Juanito at yun nga, hindi inasa na nagsabuatan yung mambabarang at abwak. Pero bakit mo naman pinabayaan na maging ganoon? Dapat, tinulungan mo na kagad siya. Si Tio Amado, yung kapangyarihan ng mambabarang kakaiba. Libo-libong insekto at kulisap ang dumating at nagsama-sama. Naging parang korting tao na nag-alangan nga akong lumapit at magpakita eh. Hindi ko alam kung paano sila lalabanan. Tapos nung wala na yung abwak at mga insekto, saka ko nilapitan si Mang Juanito at inuwi sa kanila. Kaya nga siguro nagalit din sa akin si Imelda eh. Kasi hindi ko natulungan yung tatay niya. Tapos yun, pinapos na niya yung relasyon namin. Akala niya, pinabayaan ko yung tatay niya. Nakwe, nagagalit lang yun habang sariwa pa ang sugat. Lilipas din yun. Pabayaan mo na lang muna. Uy, sige na. Linisin mo na muna yung katawan mo. At nang makapagpalit ka ng tuyong damit, malapit na rin mag-umaga. Nagtuloy nga ako sa banyo at nilinis ko ang aking katawan. Matapos ay nagpalit ako ng tuyong damit. Sa totoo lang ay marami akong detalye na hindi sinabi kay Tio Amado. Ayaw kong malaman niya na si Mang Juanito at Imelda ay mga aswang na abwak at awak. Ayaw kong maging masama ang tingin niya sa babaeng minamahal ko. Nang mahiga ako sa papag ay hindi na rin ako nakatulog. Ang aking isipan ay nakatuon pa din kay Imelda hanggang sa sumikat na ang araw. So, parang hindi ka yata nakatulog. Nabutan ka na ng pagsikat ng araw oh. Puntahan natin si Imelda, Tio Amado. Kailangan niya ng tulong natin. Hindi, mamaya na ako matutulog, Tio Amado. Hindi na ako makakapag-antay na makita siya ulit eh. Wala akong pakialam kung ayaw niya akong makita. Mahalaga, madamayan ko siya sa ganitong panahon. Nang lumabas kami ni Tio Amado ng bahay ay nakita namin si Imelda na hawak ang tali ng kalabaw habang naglalakad. Hinahatak naman ng kalabaw ang isang kariton kung saan doon nakalagay ang bangkay ni Mang Juanito. Nakabalot na sa kumot at mayroon ng tali. Dire-diretso lang na naglakad si Imelda. Hindi man lang niya ako pinansin nang mapadaan sa tapat ko. Ganoon pa man ay sumunod kami ni Tio Amado sa kanya kagaya ng iba pang mga taga roon hanggang sa makarating sa lumang sementeryo. Nang simulang maghukay si Imelda. Ako na maghukay, Imelda. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na huwag ka nang lalapit sa akin? Pabayaan mo na lang ako. Hindi ko yun magagawa. Hindi naman ako pumayag, di ba? Kaya pabayaan mo na muna akong tulungan kita. Dadamayan kita sa sitwasyon mo, no? Sa ayaw mo man o sa gusto. Imelda, pumayag ka na. Ibigay mo na kay Rodel ang pala. Ang mga kalalakihan na maghuhukay ng libingan para sa iyong ama. Salamat, Kapitan Amado. Ay, salamat, Rodel. Salamat kasi kahit pinagtatabuyan na kita, nandito ka pa rin. Hindi mo pa din ako nilalayuan. Kung buhay pa sana ang itay, matutuwa siya. Malalaman niya na mayroong lalaki na tunay na nagmamahal sa akin. Kagaya nga ng sinabi ko sa'yo, mahal kita at hindi kita iiwan kahit na anuman mangyari. Nagtulong-tulong nga kami ng ilang mga kalalakihan na naroon para humukay ng paglilibingan ni Mang Juanito. Makalipas ang mahabang oras ay nakahukay kami ng malalim, kaya naman inilagay na namin doon ang bangkay ni Mang Juanito bago muling tinabunan ng lupa. Matapos nyon ay nilagyan ni Imelda ng bulaklak ang ibabaw ng puntod. Saka kami bumalik sa kanilang bahay. O, anong plano mo ngayon? Kagaya ng aking pangako kay Itay, igaganti ko siya sa mga mambabarang na yun. Pero hindi naman natin nakikilala yung mga kalaban, di ba?
Paano natin sila gagantihan? Magsisimula tayo kay Judas. Kailangan makita natin siya. Siya ang makakapagsabi kung sino-sino ang mga mambabarang. Dahil bago namatay si Itay, sinabi niyang nakipagsabuatan ng Judas na si Sandro sa mga yun. At ginawa niya yun dahil tinanggihan ko siya. Kung ganun, si Sandro pala ang abok na traidor. Kung walang yang yun, umanda siya sa akin kapag nakita ko siya. Kaya mamayang gabi, lalakad tayo para hanapin natin siya at ang mga kasabwat niyang mambabarang. Pero ngayon pa lang, ay uutusan ko ng aking mga alaga para hanapin ang taong yun. Bruno! Serafina! Lumapit kayo dito! Nagulat ako nang mula sa pintuan ng bahay ay pumasok ang malaking asong itim na si Bruno at mula naman sa nakabukas na bintana ay pumasok ang itim na ibon. Tumapo iyon sa misitang nasa harapan ni Imelda. Gumala kayong dalawa sa buong baryo at hanapin niyo ang Judas na si Sandro. Kung wala siya dito sa ating baryo, baka nasa kabilang baryo siya. Hanapin niyo siya at kapag nakita niyo ay bumalik kayo kaagad at sabihin sa akin, ha? Sige na, lumakad na kayo. Sana ay madali niyo makita ang Judas na yon. May alaga ka rin palang ibon na nauutusan? Kasama ang mga iyan sa iniwang pamana sa akin ng aking ama. Ako na ang naging amo nila na mamatay si Itay. Matalino ang mga yan. Para din silang tao kaya itinuturing silang kapamilya ng aking Itay. Babalik na muna ako kila Tio Amado. Kuha lang ako ng mga gagamitin kong panlaban sa mga aswang at mamabarang. Bago dumilim, babalik ako dito. Sige, Rodel. At salamat ulit sa pagmamahal mo sa akin. Magkasama natin itong tatapusin ni Imelda. Pagkatapos nito, ikaw naman ang dapat na sumunod sa mga iuutos ko, ha? Sige. Bago ko tuluyang umalis ay nilapitan ko si Imelda. Inalikan ko siya sa labi at niyakap ng mahigpit. Gumanti rin siya ng yakap at halik. Muli siyang bumulong sa akin. Mahal na mahal kita. Tandaan mo yan. Ikaw din, Imelda. Palagi mong tatandaan na ikaw ang mamahalin ko habang nabubuhay ako. Sige na, lumakad ka na. Mag-iingat ka, ha? Ikaw din palagi ka mag-iingat. Tumangulang si Imelda tapos ay inihatid na niya ako hanggang sa pintuan. Nang makalabas ako ng bahay nila ay naglakad na ako palayo. Tapos ay tumigil ako sa paglakad. Muli kong nilingon si Imelda. Akong nakangiti siya habang kumakaway sa akin. Kaya naman kumaway din ako sa kanya at tuluyan nang umalis. Inihanda ko ang mga kailangan ko nang makarating ako sa bahay ni Tio Amado. Sinabi ko rin sa kanya ang plano namin ni Imelda. Sa pagkakataog ito, may sasama na talaga ako. Mahirap kalaban ang mga mambabarang. Dapat ay may kasama kayong alam kung paano yun kukontrahin. Sige, Tio. Planuhin na natin ang gagawin natin. Desperado na si Imelda na hanapin si Sandro at ang mga mambabarang. Kahit anong gawin ko, hindi ko na siya mapipigilan. Delikado ang iniisip niya. Wala siya magiging laban sa mga mambabarang. Kung isa rin palang abok si Sandro, mas delikado siya. Kaya kailangan natin siyang tulungan. Ang mga mambabarang, yun ang delikado. Alam niyo ba kung paano sila kukontrahin? Oo, Rodel. May alam akong paraan kung paano sila kukontrahin. Ihanda na natin. Para anumang oras ay pwede tayong umalis. Yung galon ng gasolina, huwag mong kakalimutan. Para saan yung gasolina na yan? Basta dalhin mo! Magagamit natin yan laban sa mga insekto. Takot ang mga yun sa apoy. Tama ka. Kahit ang aswang kapag nasunog, tsak na mamamatay. Nang kumalat na ang dilim ay nagpunta na kami ni Tio Amado sa bahay ni na Imelda. Pero nagulat kami nang malaman namin na wala na doon si Imelda.
kaya naisip ko na nauna na siyang umalis at hinanap na si Sandro. Wala na dito si Imelda at yung Amado. Kaya pala kakaiba yung ngiti niya nang magpaalam ako kanina eh. Meron pala siyang plano na hindi ako isama. Kailangan na natin kumilas, Rodel. Umalis na tayo rito at hanapin si Imelda. Bruno, nasaan ang amo mo? Saan nagpunta si Imelda? Parang naintindihan naman ng aso ang aking tanong. Umungol siya at tumakbo palayo sa amin. Nang makita na hindi kami kumikilos ay tumigil siya at lumingon sa amin. Muling umungol kaya naisip namin ni Tio Amado na pinapasunod kami ng aso kung saan siya pupunta. Kaya nang tumakbo kami para sundan ang asong si Bruno ay tuloy-tuloy na nga iyong tumakbo hanggang sa makarating nga kami sa isang matarik na lugar. May 3 kubo na nakatayo roon. Nakita ko si Imelda at sa pagkakataong ito ay kaharap na ang abwak na si Sandro. Hindi nila alam na sadyang nagtago sa likuran ng isang puno si Tio Amado dahil hindi pa namin tiyak kung nasaan ang mambabarang. Imelda, bakit mo naman kami iniwan? Buti na lang nakita ko si Bruno. Sinamahan kami kung nasan ka. Dahil delikado ang labang ito, Rodel. Kaya ayoko na sanang madamay ka pa. Talagang mahal mo nga lalaking yan. Dahil sa kanya ay binabaliwala mo ang lahat ng pagmamahal na inalay ko sa'yo. Tama lang na makipagsabuatan ako sa mga mambabarang para tapusin ka at ang iba pa nating kauri. Hindi mo na yan magagawa pa, Hangal. Ikaw ang tatapusin namin ngayon. Sige na Imelda, harapin mo na ang mambabarang. Palagay ko nandito na siya. Ang lakas ng loob mo, Rodela. Talagang nagpapakitang gilas ka kay Imelda. Naisahan mo lang ako noong una nating pag-harap. Pero ngayong magaling na sugat ko, hindi ka nauubra sa akin. Ganun ba? Siguraduhin mo lang na kaya mong gawin yung mga sinasabi mo. Ipag-iiganti ko si Mang Juanito sa ginawa mo sa kanya. Nang iwanan kami ni Imelda ay kaagad na sumugod ang abwak. Sinalubong ko naman iyon ng buong tapang. Naalala ko ang naging laban namin sa Mindanao na kahit maliit lang ang tsansa na manalo ay buong tapang na haharap sa malakas na kalaban. Hinugot ko ang mahabang benditadong itak at iwinasiwas ko ng ilang ulit. Tinamaan naman ang abwak. Pero dahil sa makunat na balat niyon... Walang kwenta ang talim ng itak mong yan. Hindi basta tatablan yan ang aking makunat na balat. Kaya humanda ka. Tuturugin ko ang buto mo! Lalapain kita! Ikaw ang dahilan kaya nawala sa akin ang babaeng mahal ko. Tuturugin ko ang mga buto mo bago kita tapusin! Nang makalapit sa akin ang abwak ay nahawakan niya ang kamay ko na may hawak na itak. Binuhat niya ako at inihagis sa lupa. Nabitiwan ko ang itak, kaya nang muli akong dambahin ng abwak ay sa paa naman ako nahawakan. Hinatak niya ako at pinaggulong-gulong sa lupa. Hindi pa siya nasiyahan doon, sinakal niya ako at saka itinaas. Umangat sa lupa ang aking mga paa. Unti-unti ay nangapos na ang aking paghinga. Unti-unting kamatayan ang nararapat sa'yo. Yan ang kapalit ng pag-aagaw mo sa akin kay Imelda! Kahit hindi ako dumating sa buhay ni Imelda, wala ka na ba talaga aasahan sa kanya? Hindi kanya magugustuhan kahit kailan dahil masama ang mukha mo. Masama pa ang ugali mo. Ito kasi nakainin mo! Pweh! Puwisit ka talaga, Rodel. Palagi mo na lang ako nauutakan. Meron ka naman palang dalang asin. Walang iya ka talaga! Kasi alam ko kapag nadikitan ng asin ng balat mo, doon niya nagiging marupok, di ba? Kaya humanda ka sa akin ngayon! Nabitawan ako ng abwak. Napatras siya habang inaalis sa kanyang mukha at bibig ang asin na isinubo ko sa kanya. Parang bigla siyang nanghina kaya naman sinamantala ko na ang pagkakataon. Dinampot ko ulit ang nabitiwan kong itak. Nang tagain ko siya ay sinalad niya ang kanyang kamay. Bumaon doon ang aking itak. Sa lakas ng pagtaga ko ay naputol yun. Naisip ko na tumalab na nga ang aking sandata kaya magkakasunod na taga pa ang ginawa ko hanggang sa masapul ko ang leeg niya. Pagbabayaran mo ang ginawa mong to!
Igaganti ko ang mga kauri ko! Wala nang gaganti para sa'yo dahil malalaman nila na ikaw ang pumatay sa pinuno ninyo. Ang mga hudas na kagaya mo, walang karapatang mabigyan ng hustisya. Nang malagutan na ng hininga ang abwak ay napalingon ako kay Imelda at nakita ko na hinahabol na siya ng libo-libong insekto na kapag nagsama-sama at nagdikit-dikit ay nagiging korteng tao. Tumakbo papalayo sa akin si Imelda. Pumasok siya sa kakahuyan. Sinundan naman siya ng mga insekto roon pero di nagtagal ay may malakas na hangin na umihip palabas ng kakahuyan. Tinangay palabas ang mga insekto at ang kasunod na lumabas ay isang awak. Lumipad ang awak at binangga ang maraming kulisap na nagsisimula na namang magsama-sama. Tignan mo, nagpasukan sa kubo ang maraming insekto. Sundan natin, madali. Baka naroon ang mambabarang. Pagkakataon na natin to para pigilan siya. Tama ka dyan, tara. Nagmamadali kami ni Imelda na pinuntahan ang kubo na pinasukan ng mga kulisap. Pero hindi mambabarang ang nakita namin doon kung hindi 2 taong patay na. Inuuod na nga ang mga yon. Nakita namin na nagpasukan sa lahat ng butas ng katawan ng mga yon ang mga insekto at kulisap. Ilang sandali pa ay gumalaw na ang mga patay. Bumangon ang mga yon at kumilos dahil sa mga insekto at kulisap ng mambabarang na kumukontrol doon. Ang ikinabigla pa namin ay nang humawak ng mga itak ang mga yon at sumugod sa amin. Mag-iingat ka, Rodel. Singbilis din ng normal na tao ang kilos ng mga yan dahil sa kapangyarihan ng barang. Ikaw din mag-iingat ka. Sige, lumapit ka dito, buhay na bangkay. Ako ang harapin mo. Dudurugin ko ang katawan mo. Tatabla pa kayo ng asin? Eto, tikman nyo asin! Ilang ulit naming napabagsak ang aming mga kalaban pero paulit-ulit lang na tumatayo ang mga yon. Hindi man lang iniinda ang mga pag-atake namin palibhasa ay mga dati ng patay, kaya wala nang pakiramdam. Apoy ang tanging makakatalo sa kanila, Rodel. Sunugin ninyo ang mga yan! Etong gasolina! Tama ka, Tio Amado. May dala nga pala tayong gasolina. Salamat. Nasa 3 kubo ang mambabara na nagpapakilo sa kanila. Nakontra ko na ang kapangyarihan niya, kaya hindi na makakalabas sa mga bangkay na yan ang mga kulisap. Kumilis na kayo! Dali! Kayo na ang bahala dito, Rodel. Haharapin ko ang mambabarang. Sige, Imelda, mag-iingat ka. Nang umalis na si Imelda at puntahan ng 3 kubo ay binuhusan ko naman ng gasolina ang mga nabuhay na bangkay matapos ay hinagisan iyon ni Tio Amado ng nagliliyab na palito ng posporo. Kaagad na nagliyab ang mga bangkay at kasabay ng pagkatupok ng katawan ng mga iyon ay natupok na rin ang libo-libong insekto at kulisap na nakulong sa loob ng katawan ng mga iyon. Si Imelda naman ay nakuha mula sa 3 kubo si Aling Aning. Inatak niya palabas at paluhod na iniharap sa amin. Aling Aning, ikaw pala ang mambabarang na nagpapahirap at pumapatay sa mga taga rito. Ang mga pinatay ko ay mga aswang na kalaban ng aming uri, Kapitan Amado. Dapat lang iyon sa kanila ang malupit na kamatayan. Sabihin mo sa amin kung sino-sino pa ang mga kasama mo. Baka maawa pa ako sa iyo at bigyan kita ng pagkakataong mabuhay. Tumakas na sila. Iniwanan na ako. Hindi ako kagaya ng mga kauri mo na kayang ipagkanulo ang mga kasama. Mas mabuti pang tapusin ko ang sarili kong buhay kaysa sumunod sa mga gusto nyo. Pero ang mga kauri ko, hindi magagawang iwanan ng kasamahan, lalo na sa oras ng labanan, para iligtas lang ang sarili. Kagustuhan ko yun. Wala kayong makukuha na kahit anong impormasyon sa akin. Huwag mong gagawin yan, Aling Aning. Mabagsik na lason pala ang laman ng maliit na boteng hawak ni Aling Anita. Inanom niya yon kaya naman ilang sandali lang ay bumagsak siya na wala ng buhay. Tapos na ang pagiganti mo, Imelda.
Nagbayad na ang taong may utang sa'yo. Siguro naman oras na para isipin mo naman yung sarili mo. Lalo na yung pag-iibigan natin. Isa na akong awak, Rodel. Hindi na ako bagay sa'yo. Hindi tatalikuran mo yung pagiging awak para maging karapat dapat ka sa akin. Paano? Ang totoo ay ayaw ko naman talagang maging awak. Ayaw kong manahin ito, pero hindi matatapos ang paghihirap ni Itay kung hindi ko ito tatanggapin. Sa bagay na yan matutulungan kita, Imelda. Para sa kaligayahan ninyo ng pamangkin ko, abay handa akong tumulong. Talaga, Kapitan Amado? Naku, salamat naman po kung ganon. Oo. Kaya tayo nang umuwi. Nasa bahay na ang aking mga kailangan para gamutin ka. Tayo na, habang bilog pa ang buwan. Kaagad na nga kaming umuwi sa bahay ni Tio Amado. Doon ay isinagawa niya ang nalalaman niyang pamamaraan kung paano maibabalik sa normal si Imelda. Dumaan siya sa mahabang proseso ng panggagamot. Inabot din ng ilang araw at ilang gabi hanggang sa dumating ang oras na isinuka niya ang itim na bato. Nabasag yun at natunaw. Ngayon normal ka na ulit. Isasama na kita sa Masbate. Ipapakilala kita sa aking mga magulang at magpapakasal tayo. Oo, Rodel. Sasama na ako sa iyo. Kapitan Amado, maraming salamat po sa inyo. Ano? Anong Kapitan Amado? Kapag asawa ka na ni Rodel, tiyuhin mo na din ako, ano? Kaya ngayon pala, yun ang itawag mo sa akin. Kasi hindi naman magtatagal kakasala din kayo. Napatawa na lang kami ni Imelda sa sinabi ni Tio Amado. Talagang naging masaya kami, lalo na nang magpakasal kami at magsimulang bumuo ng masayang pamilya. At yan po ang aking naging karanasan, Sir Jupiter. Salamat po sa pagbibigay daan sa aking liham para mailabas dito sa inyong channel. More power po and God bless.